Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kahit humina ng hangin, pati na ang mga ilog natin, hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. Ang mga tuming ating ikinalagsanin sa langit, huwag na natin paakitin, upang kung tayo'y pumanaw man sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay katulad. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.